Pow Salud, Powcast Sports. Hala, may nakapansin dito sa poster na to. Usapang boxing tayo, ha, mga Pilipino po pag-uusapan natin. Laban po ni Jerwin Ancajas ang kanyang pagbabalik sa June 24. Pero may nakapansin kagad sa poster, ha. May nagtanong kagad sa akin, papakita ko sa inyo, ha. Ito yung tanong, ha. Ay, nako. Ito yung tanong sabi sa akin dito, ha. Sir Pao, good AM. Now ko lang nalaman na Jerwin Ancajas pala, super bantamweight na pala sa laban. Ang layo pala ng inakit niya, division, no? Superfly to super bantam, non-title about po ba yan? Eh di may chance pala silang magkalaro ni Quadro. Alas, nako po! Pag-usapan din natin laban ni Jade Bornea at bakit magkadikit. Sabay ba sila lalaban? Yan po ang pag-uusapan natin, ha. At kung ready na kayo, let's go ahead and talk about boxing. Powcast Sports. If you're new here, don't forget to subscribe and hit the notification bell. Intriga kagad ako sa simula, no? Anyway, sagutin ko lang kagad. Ano ba yung nakita nila, no? Kasi po, may nakasulat po dito sa poster. Eh, ayan, no? I-zoom in natin, no? Nakasulat dyan. Super bantam weight bout. Teka. Bakit super bantam weight bout yan? Eh, kakagaling lang nito ni Jerwin Ancajas sa super flyweight. Parang ang laki nga ng inangat. Kukumpirmahin ko po, no? At nakausap ko na rin po si Coach Joven. Well, actually, nag-comment muna ako ng isang beses. So, ito po yung sagot niya doon sa Facebook. Sabi ko, kay Sir Joven, super bantamweight fight niya. Pero, bapa-bapa ba siya ng bantamweight? O, ito na ba yung bagging target niya? 118 pounds target, Sir Pao. Yan, sir. Yan. So, maliwanag po dyan na, kasi po, ganito po, no? Explain ko muna sa inyo. Si Jerwin Ancajas po, galing sa 115. Of course, ang kanya pong huling laban, eh, medyo matagal na. Medyo matagal na ito pong, of course, laban niya kay Fernando Martinez was October of 2022. So, pagkatapos nga po ng laban na yun, i-refresh ko lang kayo, no? Laban na yun, eh, sinabi po nila na aakit na po sila ng timbang at medyo nahirapan. Yun nga po ang isa po siguro sa dahilan kaya nahirapan siyang gumalaw-galaw doon. So, natural po minsan na pag aakit po ay kumbaga ini-ease in po yung kanyang timbang, no? Kasi medyo malaki na po si Jerwin Ancajas. Kung nakikita niyo yung mga training niya kay Coach Memo Heredia, parang pwede nang makipagsabay yun sa featherweight, sabi nga nila, eh, no? So, para dahan-dahan sa timbang, minsan po ginagawa po ito. So, ito pong laban niya ay kanyang comeback fight sa super bantamweight, pero bababa pa po siya sa 118 division. So, sa ngayon po, imposible po maglaban sila ni Quadro Alas. Okay? Okay. So, super bantamweight, at ang sabi po sa akin ni Coach Joven, ito po ay 118 at 8 rounds lang ang laban. So, comeback fight, kumbaga pampatanggal kalawang fight muna po ito. Ang kanya pong makakalaban ay si Wilner Soto. Sino ba ito? At tinignan ko rin yung record ng kalaban niya. At Latino, eh. Latino itong makakalaban niya. May 22 wins na po. Experienciado. So, taga Colombia. So, magandang pagbabalik ito para kay Jerwin Ancajas. So, good luck kay Jerwin Ancajas. At ang good news dyan, ito yung good news, guys. Kasi, ano, hindi lang isa, kundi dalawang Pilipino po ang mapapanood natin sa araw na yan. Ito yung isang Pilipino, si Fernando Martinez at saka si Jade Bornea. Jade Bornea po ang Pilipino, si Fernando Martinez, yan po yung tumalong kay Jerwin Ancajas. So, mapapanood nila uli itong si Fernando Martinez. So, June 24 po at sila po ay magiging undercard po ng laban po nito. Ito, papakita ko lang, ha? Para maliwanag. Tapos sa isang araw, ano natin? Actually, sa isang araw, sa isang araw na yung prediction. Adames versus Williams po, June 24 sa The Armory po ang laban. So, yan po, maliwanag po na balita yan. So, dalawang napaka gagaling na mga boksingero Pinoy po ang ating susuportahan. Yan ang po yung next, actually, eh. Yung kay ano sana, eh, kay Suganob sana ang next, kaso na postpone po 'yon. So next week, this week wala tayong Filipino abangan. Ang abangan natin eh si ang abangan natin this week si Raymond Gabalio pala sa Pilipinas, ano? Yung kanyang comeback fight.
And then next week, ito na. 25 po yan, June 25 po yan sa Pilipinas. Okay?